Hi mga cuties! It's your girl, Mariez. Hi mga cuties! It's your girl, Mariez, and welcome back to my channel. Ayan, kung bago pa lamang, huwag mong kalimutan i-subscribe, like, and share. Kung dati ka na dito, please subscribe naman. Ay, hindi. Please like and share to your friends. Kung may suggest ka din, go. Just comment below. Ayan. So, nakita niyo naman kung ano gagawin natin ngayon. Ayan. Meron akong things dito. Ayan. Wala lang. Ayan. Sa anong oras na mga friends? Ano ba yan? May nag-chat sa akin na walang kwenta. Ayan. Anong oras na yun? Ayan. Wala. Dito pala ako sa store namin, kaya gagawin na natin to. At walang CUTIES. So, sa mga gusto ulit na moisturizer, sa mga hindi nila afford yung ganito, kasi wala naman masyadong ganito sa atin. You can use this. Pwede mo tong gamitin, and excuse my nails. Pwede mo tong gamitin, mura lang siya, nasa halagang, sana may 20 plus, ganun siya. Nasa Mercury lang siya mga besh. And yun.
aking pang-school na makeup. And so, simple lang siya. Dapat maging simple lang yung makeup natin kasi hindi naman tayo mga professional para magbongga yung ano ba tawag doon? Bongga yung makeup. So, yan lang yan lang. Parang